Hi mga kasimple, welcome to my channel. For today's vlog, ito po gagawa po tayo ng cabbage kimchi fried rice o repolyo kimchi fried rice. So ito po ang ating mga ingredients: mantika, bawang, patis, asin, sesame seeds, red pepper paste, leftover cabbage kimchi o repolyo kimchi, kaning lamig. Meron din po tayo dito itlog na ipapry po natin at siya po ang ating toppings. Ilalagay ko po ang full details po ng ating mga ingredients sa description box. So ito po, start na po tayong magluto.
na po mga kasimple ang ating cabbage, repolyo, kimchi, fried rice. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat